Okay, ang video na to ay para kung paano mag-optimize, mag-compress ng picture para sa ating website na gagamitin. Okay, file open tayo sa Photoshop. So, halimbawa itong shineon.jpg, yung file size niya ay 60.5 kilobytes. So, open natin siya. Ang gamit kong version ng Photoshop ay CS3. Yung ibang higher version nito ay halos konti lang yung pinagkaiba ng option nyo kung paano i-export nito. Pero mamaya pakita ko rin kung paano i-export naman dun sa mga bagong version ng Photoshop. So, punta ka ng file, tapos save for the web and devices. O yung shortcut niya na Alt, Control, Shift, tapos S. Tapos magbubukas ng window na to. Dito sa bandang preset niya, may nakalagay na high, may low, may medium. So, try natin itong i-high. At kung makapasin nyo dito sa baba, dati siyang 60.5 kilobytes kanina. Since in-adjust natin kanina ng high, yung compression niya, tumaas yung yung file size. Naging mataas pa doon kesa kanina. Tapos dito sa bandang quality niya, naging 60. At pag in-increase mo ito, nagbabago rin itong file size niya. So, depende sa compression kung gaano kaganda yung quality na isi-set mo, dun din magdidepende yung file size ng isang picture. So, pag halimbawa nakalow siya, ang size niya ililiit din. Pati yung quality niya ay bababa rin. So, parang maging safe lang yung pag-compress natin, try natin ipiliin yung medium. So, pag naging medium, magiging file size niya ngayon ay magiging 40 kilobytes. So, yung kanina, 60 kilobytes man siya. So, try natin sa medium lang, i-save muna ito. Tapos, try natin pangalanan siya ng Photoshop. Yan. So, try natin magkaroon ng comparison doon naman sa tiny PNG na website. So, try na rin natin siyang i-upload dun sa website at i-compare kung ano yung mas magandang compression, kung sa Photoshop ba o dun sa tiny PNG. So, i-browse natin yung shineon na JPG. Tapos open. Tapos antayin natin siyang mag-compress online. So, nung matapos ng mag-compress sa tiny PNG, yung file size na ngayon ay naging 43 kilobytes. So, halos 3 kilobytes yung lamang nung niya kaysa dun sa Photoshop na sinave natin kanina. So, try natin i-download kasi i-compare dun sa Photoshop mismo. I-rename natin to ng tiny PNG at ilagay ko dun sa folder ng i-compare natin ng mga pictures. Bubuksan natin siya. So, yung originally siya 60 kilobytes. So, tiny PNG naman ay 43 kilobytes. At itong sa Photoshop kanina ay 40 kilobytes. Ano ba yung pinagkaiba nito? Kung i-zoom in natin yung kada picture ng mga ito, so, i-zoom in natin sila isa-isa. Dito, so ito. So, ang mangyayari dito kasi, ang nagawin ni Photoshop, yung mga pixel, yung kada square ng picture, itatry niyang i-compress sa mas mababang settings. Kung ano yung nilagay mong settings para sa options niya. Kaya minsan, ang mga picture ay nagkakaroon ng pixelation o yung pixelated, yung mga gilid niya o yung picture mismo. So, kinocompress niya yung mga pixel dyan sa picture kaya nagkakaroon ng medyo pixelated na areas sa picture niya. So, yung sa tiny PNG at saka sa Photoshop na file kanina halos wala siyang pinagkaiba. Yun nga lang, sa slight difference lang nung sa file size niya. 3 kilobytes yung difference mula doon sa Photoshop against doon sa tiny PNG. So, dito naman sa
bagong version ng Photoshop CC 2020. Ang pag-export naman sa kanya ay dito matatagpuan sa file, tapos export, tapos save for web. Pero yung shortcut niya parehas lang, Alt Shift Control tapos S. So itong window na ito halos parehas lang naman yun sa lumang version ng CS3. So yun lang, parehas lang naman siya. So ganoon din lang line, i-adjust mo lang yung settings niya, anong compression, tapos okay.